And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Kung kailan handa na siyang magbago, ubos na ako. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Stacy. At ito, ang aking secret file. College ako nung una kong makita ang taong magpapatibok ng sobra-sobra sa puso ko. Hindi ko makakalimutan na sa gymnasium ko siya nakita sa aming university. Hindi siya nag-aaral doon. Pero doon sila naglalaro ng basketball ng iba niyang mga kasama sa eskwelahan kasi ginanap yung basketball tournament doon sa paaralan namin. Unang kita ko pa lang sa kanya, napasabi na ako sa sarili ko na, aba, okay to ah. Magaling maglaro. Gwapo. At maputi rin. Inisip ko noon, baka pwedeng jowain. Pero alam ko naman na hindi ako magugustuhan ng taong yun kasi ang simple-simple ko lang. At bukod pa ron, ang payat ko pa. So, inobserbahan ko lang talaga siyang maglaro. Siyempre, tinandaan ko talaga yung jersey name niya. At medyo kakaiba yung apelyido niya. Kaya nga, pagka-search ko sa kanya sa FB, nakita ko agad. Inadd ko siya pero never akong nag-chat. Year 2015, nagulat na lang ako nang batiin niya ako ng Merry Christmas. Hanggang sa ilang buwan na rin kaming nagkakausap. Year 2016, naging kami. Kaya lang, nang makuha niya ang pinaka-iniingat-ingatan ko, nakipag-iwalay siya sa akin. 3 taon ang lumipas, wala kaming communication. At sa 3 taon na yun, nagulat na lang ako na isang araw bigla siyang nakipagkumustahan sa akin. Sabi ko sa sarili ko, nako, hindi ako magpapauto dito ulit. Pero wala. Hindi ko talaga matiis. Hanggang sa lumipas ang 1 buwan. May nangyari sa amin. Uli. At ganun din kabilis akong nabuntis.
Sa pamilya ko, nang malaman nila na buntis ako, walang nagalit. Sa side niya, 5 buwan na yung tiyan ko. Walang magagalit. O walang nagalit. Bakit? Kasi hindi naman ako kilala sa kanila. Pero, sabi ko nga, bahala ka. Kung ipapakilala mo ko o hindi. Then one day, pinakilala niya ako sa kanila. Pero damang-dama ko na napilitan na lang siyang ipakilala ako sa pamilya niya. At damang-dama ko na napilitan na lang ang pamilya niya na tanggapin ang sitwasyon ko. Paano ba naman kasi? Sobrang pogi ng kadugo nila. Tapos sa akin lang napunta. At syempre, yung ganung kasing klaseng mukha, imposible na iisa lang yung babae nun. Yes, DJ Rocky. Kahit buntis ako, madalas ko na mahuli siya na may babae. Gabi-gabi umiiyak ako sa sobrang sama ng loob. Nanganak na lang ako, ganun pa rin siya. Naging toxic ang relasyon namin. Kada buwan, umuuwi kaming mag-ina sa mga magulang ko. Nagpapasundo kami kasi nagsusumbong ako. Sinasabi ko na ayoko nang makisama pa. Kaya lang, lilipas na naman ang ilang araw, babalik ako. Kasi kaya ko lahat tiisin ng yun para sa anak ko. Ayoko siyang lumaki na mangungulila sa ama niya. So ganun ang cycle namin. At ito pang pinakamalupit na hulihang nangyari. May nahuli na naman ako. And this time, hindi babae, kundi bakla. At ang usapan nila, ang sabi niya, nasa ospital ang anak namin, kritikal, kailangan ng pera para mailabas. Grabe, DJ Rocky. Parang sasabog ako noon. Kasi, tae naman ang lakas-lakas ng anak namin. At nung nagkakumprontahan kami, ako pa ang inaway niya. Ako pa. Then 1 week after, nangyari ang isang pangyayaring hindi inaasahan. Tinakbo ang anak namin sa ospital dahil kinukumbulsyon. Ayokong isi-isi sa partner ko noon yung nangyari, pero parang pakiramdam ko karma yun eh. Karma na anak niya yung sumalo. Ba't kailangan niyang manghuthot sa bading? Ba't kinailangan niya pang ipampalusot yung anak namin para magkapera? Ewan ko. Tapos, eto na. Hinaharap talaga namin yung dinahilan niya dun sa bakla. Halos mawalan ako ng kaibigan. Dahil pagod na silang mag-advise sa akin. Nahiwalayan ko na yung lalaking yun. Pero talagang darating siguro sa puntong
mapapagod din ako. Parang unti-unti nang nababawasan yung pagmamahal na meron ako. At kung kailan handa na siyang magbago, ubos na ako. Siguro nga, matigas ang ulo ko noon. Marami nang nagbigay ng advice sa akin. Naiisip ko naman yun. Pero hindi ko naisa sa buhay eh. Hanggang sa pinagsabihan ako ng tita ko. At ang sabi niya sa akin, porke pinili mo yung tatay ng anak mo, pinipili mo na buo ang pamilya niya? Hindi. Ang pinipili mo lang, ang sarili mo. Napaisip ako doon. At para bang natauhan ako na, oo nga no, sarili ko lang yung iniisip ko. Yung pagmamahal ko sa kanya. Kasi kung ipipilit ko, baka lumaki lang ang anak namin na merong magulong pamilya, na puro away lang ang kanyang mga magulang. Kaya wag na lang. Sa ngayon, DJ Rocky, ako na lang ang bumubuhay sa anak ko. Hindi na ako maasa sa sustento na manggagaling sa tatay niya. Dahil ayoko na rin makipagtalo. Paano ba naman kasi, sa tuwing inihingan ko ng sustento, napakarami pang sinasabi. Kaya para sa mga katulad ko na natauhan at mas piniling buhayin mag-isa ang anak, sobrang saludo ako sa inyo. Mabuhay tayong mga single mom. Kaya natin to. Muli, ako si Stacy at ito ang aking secret file.